Naku po mga kabayan, grabe talaga. Umabot sa 20 bilyong peso ang korupsyon sa Department of Health. Ito ngayon ay kinukwestyon ni Representative Mike Defensor. Panoorin natin ang mainit na mga detalye sa video ito. Is representative of what is happening in the entire budget. From 2014 to 2016, ang budget na po ng HFEP is about 55 billion pesos. To date, siguro po magte-2020 na tayo, siguro may mga 100 billion na yan. 80% of CT scans, 90% of MRIs, privately owned. Nangangamoy po ito ng korupsyon, Madam Chair. Yusek David, no, I'll just put an example. Ito po, hawak ko po dito yung 2018 budget. Yung 2018 budget to, pag tinignan nyo, dinistribute ninyo ang pondo sa iba't ibang mga munisipyo, barangay, 102 million, 1.6 million, saan po itong lugar na to? Municipality of Barile, Borbon, sa Nueva Ecija, sa BHS nila, naglagay po kayo ng 1.2 million, 1.2 million. So parang hinati-hati nyo po. I'm not even sure if it's 1.2 million or 700,000. But, dahil po nandito si ang aking pong kaibigan, yung ating pong pinakasentro ng turismo, ang Boracay, no? Congressman Ted Aresco. Ang bibigay ko po sa inyo muna ng budget nyo last year. Binigyan nyo po ang Region 6 ng iba't ibang pondo. Ang inilagay nyo po sa Antique ay sa Municipality of Sebaste, 1.5 million. Okay. This year po, ang nilagay nyo po sa Region 6, Municipality of Antique, Barangay Health Stations, 3. Sa Bugasong, Hamtik, at Tiblao, tigto 250,000. Madam Chair, yung Universal Healthcare po, pinalakas ng ating Presidente ang pondo para sa insurance system. Pero pinalakas din po natin sana yung mga ospital. Ang sabi ng Department of Health, papalakasin namin ang primary care facilities. Balik ko dun sa tanong, ano pong magagawa nitong 1.5 million na inilagay ninyo doon po sa Municipality of Sebaste? 1.5 million. Yusek David. Thank you, Madam Chair. Defensor, the average cost po of barangay health station is 1.7. So, depending ho on the degree of completion ng BHS or yung equipping, yun po yung pinopropose ng mga local government units and regions for funding. Okay, pagdating po nitong this year, 250,000 po sa barangay health stations. Paano kaya mabibili na to? 3 po yun. Inuulit ko, Pitak, Pilape, Pangagakan. Madam Chair, habang sinicheck po ni Yusek David, tama po kayo. Ang nakalagay po sa guidelines ng DOH sa classification ng primary care facility, a first contact healthcare facility that offers basic services, including emergency service and provision for normal deliveries. It is subdivided into within patients, short stay facility, where average of 1 to 3 days length of time is spent by patients before discharge. Examples, but are not limited to the following: infirmary, boarding home, without beds. Ang ibig pong sabihin, Madam Chair, yung pong ating nursing station dito sa Congress is part of the primary care facility na supposedly dinedevelop ng DOH. So babalik po ako. What I mentioned about the district of Congressman Haresco is representative of what is happening in the entire budget. From 2014 to 2016, ang budget na po ng HFEP is about 55 billion pesos. To date, siguro po magte-2020 na tayo, siguro may mga 100 billion na yan. Pero may nakita po ba tayong changes in what is happening in the healthcare sector? Kasi di ba dapat to sana, and I will go to my understanding, 80% of CT scans, 90% of MRIs privately owned. Pagdating po sa level 1 hospital, across the country, 495 ang level 1 private. Ang government, Secretary 300. Defensor,
Yes. for a while lang. I would like to excuse po si Secretary Francisco Duque. May meeting po kasi siya ngayon kay President. Thank you po, Secretary Duque. Yes, ma'am. Iwanan ko na lang po yung mga akin mga USEC. And then, rest assured of our commitment to give you the reports and data that have been asked by our representatives. So, maraming salamat po. I don't want to leave, but I'm being asked to attend the cabinet meeting. Thank you po. Thank you Salamat for po. coming. Thank you, everyone. May proceed, Kong Defensor. Chair, to date, hindi po mapaliwanag sa akin yung overall program by Director, I'm sorry, Yusek, who's the one in charge? Corgolon. Ilang beses na po kami nag-meeting even prior to this budget deliberations. At parati ko pong sinasabi itong mga observation ko. Kahit na po saan tayo pumuntang lugar, in any, even in NCR, papakita ko po sa inyo yung NCR budget niyo for last year. 3 barangay po dito sa NCR, binigyan nyo ng 250,000 pesos. Tinanong ko po si Director Gorgolon, ano po itong mga to? 2,150,000. Ang sinabi niya po sa akin, stethoscope. So, Madam Chair, sa isang sitwasyon na walang COVID, papayagan natin to eh. Siguro there will be tolerance. But nakita natin ng COVID, pag nagkasakit even mild, walang enough hospitals, particularly the public hospitals, to accommodate them. And Mr. Chair, every year we will be spending 20 billion pesos for the Health Facilities Enhancement Program. Halos ang laki po nitong pondong to. Papayagan na lang po ba natin taon-taon na wala lang, di na lang po natin papansin eh. Ito po ang 2017. Ito po ang, 2020 budget. Ito po for 2021. Pupunta po ako sa district ni... district niyo, ma'am. Nueva Ecija. Bungabon. Kalaanan, 100,000. Bungabon, Vega, BHS, 100,000. Ang Santa Monica, ma'am, sa inyo? San Jose. San Jose, 100,000. Masigon, 100,000. Imblao, 100,000. San Pedro, 100,000. Now, these are all... San Jose lang po ang ano ko dyan. I'm not sure, Madam Chair, but 100,000 for the different municipalities in Nueva Ecija. I will go now to... nakita nga kanina namin ni Kong Haresco yung kanyang distrito. Nagulat siya. Sabi ko, Kong Haresco, meron bang ospital sa distrito mo? Wala. Kahit level 1, wala. Pag may nagkasakit sa Boracay, meron ka bang maliit na district hospital in that area for first aid? Wala. So what is the Health Facilities Enhancement Program for? Siguro nga po dapat natin tuunang pansin yung mga tourist area natin na magkaroon sila ng sariling maliit na ospital na pwedeng takbuhan. Madam Chair, alam niyo ang thesis ko? Yung pondo na to, binabato na lang sa mga kung saan-saan, and they want the situation to continue because at this point, even in PhilHealth, almost 100% of private hospitals, 100% accredited. Sa public hospitals po, hindi. Ang ratio ng public hospitals sa PhilHealth is 60-40. Ang ratio ng public hospitals, di ba dapat to dami ng public hospital para bumaba naman ang presyo at may alternatibo? Bakit tumadaming hemodialysis centers na private? Sapagkat hindi binibigay ng DOH ang equipment. Pero kung may sapat na lugar po, in fact marami naman lugar, and the equipment can be provided by DOH, tulungan nila yung mga lugar na to, then we would have less of the private hospitals, Madam Chair. So Yusek David, please, before we approve your budget, kasi alam niyo ho, pwede tayong magtiisan pero taon-taon na lang po to. Hindi naman ho dapat siguro nakita natin yung crisis problema, ipayagan natin. Mr. Chair, may I be clarified, Congressman? Yes, May I be Deputy clarified Speaker. lamang doon sa mga sinabi ni Congressman Defensor.
about doon sa sinasabi niya na tigo 100,000 sa bawat lugar. Does it goes to all areas in the whole country? Well, Madam Chair, I will give you an example. In Baguio, for example, 3 health center po to. Asin Health Center, 300,000. Atab Health Center, 300,000. Luwakan, Lukban, Iran. Madam Chair, ito bang 20 billion ay kumbaga ini-scatter nila sa buong Pilipinas and kino-consider nila na 100,000, 200,000, 300,000. Yun ang pinakamalaki. To be fair to them, Madam Chair, may mga ospital silang nilist yung under DOH facility. So nilagyan na po naman nila ng punto. Tama rin po naman. For example po, in Region 4A. But yung majority po ng 20 billion na binabanggit ba Nako, ninyo? doon na. Doon na papapunta sa maliliit. Madam Chair, siguro we have to look into this, Dahil nga po kung i-scattered mo yung 20 billion, tapos di-distribute mo siya, majority ng 20 billion ay 100,000, 200,000. Ano po ba mararating nun? Considering na, like for example, yung kay Congressman Ted Aresco, wala silang hospital. Bakit hindi natin i-priority? Nalagyan muna natin sila ng primary care para na sa gano'n naman, meron tatakbuhan yung mga tao. Siguro... And then in the main island, magkaroon ng ospital talaga. Madam Chair, i-cluster natin na kung saan i-identify muna natin yung mga needed areas na mag-construct tayo ng mga ospital na kailangan ng ating mga taong bayan. Otherwise, this can be construed as prioritizing yung mga bagay na na mga malalakas sa DOH na kung saan sila muna ang binibigyan ng mga malalaking pondo. Madam Chair, sa mga ospital. para lang ho i-klaro yung mga definition, no? Ang level 1 hospital, para kapag na-ICU ka, pwede ka, yun ang capacity nila. Tama po ba yun, Yusek David? Yusek David? Yes, Madam Chair. Yung level 1 hospital po natin is for emergency care. Yes. Tapos yung level 2 po natin, meron na ho tayong 4 departments yan, OB, Medicine, Surgery, Pedia. At may ICU na rin sila for Pedia at... Meron din po. Pero Opo. ang pinaka-sophisticated po natin is yung ating level 3 na departmentalized na po talaga yung kanilang mga Okay. specialty. I agree with you, Madam Chair. Pero yung level 2 na lang po, kasi dito yung may mga pagka-critical yung bata, critical yung nanay na nanganak, meron silang capacity. Eto, Madam Chair, magugulat ka. NCR, 27 private, 7 government. Region 2, 18 ang private, 5 government. Region 2, 11 ang government, 0 ang private. Region 1, Region 1, 18, 5 ang government. Region 3, sa inyo po to, 40 ang private, 1 ang government. Region 4A, 73 ang private, 6 ang government. Region 4B, 4 ang private, wala ang government. Yusek David, can you provide us the list ng mga binabanggit ni Congressman Defensor? Yung 40 yung private, isa lang ang government. Ano yung mga ospital na yan? And Madam Chair, can we have an answer dun sa rational mong distribution and allocation ng funds na which Congressman Defensor pointed out kasi wala pang sagot so that we would understand kung bakit ganun yung ginagawang distribution. Kasi hindi lang naman kay Kong Ted may problema. Pati po sa akin marami akong barangay health unit na wala pong gamit. Kaya ginagawa na rin talagang bodega. Walang kama, wala lahat, walang weighing scale. Wala, kasi sayang po yung naging pondo ng building para gawin lamang bodega ng barangay. Ano po? Madam Chair. Please answer po sa previous question ni Kong Defensor. So, ang priority po natin sa ating universal healthcare is yung primary care po. So, yung primary care po natin is yung barangay health station and rural health unit. This is because they provide more cost-effective care, meaning po you get it at the preventive stage or the early stage. So, the cost of treating them or attending to them is cheaper po than when you allow it to become worse and that they need to go to the hospital. So, ang goal po natin is about 30 minutes access to a barangay health station and about an hour access to an RHU. So ito po yung ating priority. Yes, Madam Chair, pero kung mag-allocate kayo ng 100,000, that's for what? Parang walang sa-isa yung 100,000. We're wasting funds. Ito po sa completing na lang po siguro ng equipment nila. So yung priority po naman natin sa
so that we see to it that they're functional. Una po is equipping yung 100% na completed infrastructure na. Yusek, ano pong equipment ang mabibili ng 100,000? Meron bang kayong idea? Opo, sa primary care, mura lang po yung mga yan, yung mga stethoscope, ECG, Spigmo, mga ganun na lang Ang po yan. ECG naman po, hindi pwedeng ilagay sa barangay health eh. Yeah, wala sa namang rural health marunong unit po yan. mag-ECG doon. Rural health unit po yan. So, mostly meron- thermometer lang yan, pang BP, ang mabibili po. So, Madam Weighing Chair, scale. meron naman hong standard na equipment for those. So, Hindi po ba mas mainam kung kayo ang magpo-provide lahat ng gamit, equipments ng mga barangay health center o barangay health unit? yes, Madam Chair. Para alam nyo po kung ano talaga ang gamit ng isang barangay health unit na kakailanganin ng barangay. Yes, Madam Chair. Meron ho kaming standards, the equipment for each barangay health station and rural health unit. And we've seen po kasi na more efficient kung yung aming regional health office ang mag-procure. And sometimes even ho yung local government unit. Kasi, yes po. So the other priority po is, yun nga po, equipping muna. The second is completing yung infrastructure. Kunwari, 90%, 80%, 70% na lang yung kailangan i-complete. So, kaya po nag-iiba-iba yung amounts. But that said po, Madam Chair, it's the proposal each year of the local government unit and the regions po that reaches the central office po that gets consolidated. Siguro po, nangyayari yung naging 100,000 na lang dahil when the budget ceiling po for HFEP is cut, we have to cut across the ceiling, lalo na po kung mabilisan. Madam Chair. So baka ganun po. Madam Chair, Yes, Kong Defensor. yun sa sitwasyon na perpekto yung ospital mo, maniniwala na ako that the next stage, palakasin mo na yung, in fact, hindi na lang yung barangay health station muna eh. At saka yung, kung hindi yung district hospitals. Ang ginawa nila, sinalubong nila yung ilalim. Pero hindi pa malakas yung level 1 and level 2 hospitals natin. So ang ibig sabihin po, pag nagkasakit ka, hindi kaya nung isang barangay, which is more likely the case, no? Maraming kasong ganyan, pupunta ka na sa private hospital. Pag dito po sa Kongreso ngayon nagka-problema tayo, wala tayong tatakbon ditong ospital na malapit. Tatakbo po tayo dito sa mga private hospitals na malapit lang dito. Now, why is it that way, Madam Chair, with the budget na meron tayo? Again, ang thesis ko, Madam Chair, yung ginagawa natin budget sa DOH at yung nagiging formulation sa PhilHealth is really to benefit the private hospitals. Imbis na palakasin ang public health system. Kasi, kung meron na siyang ongoing na hospital at meron siyang PhilHealth na nagbabayad sa hospital, ang pondo umiikot na lang sa kanila at nasusustain nila. Kunyari po, Madam Chair, meron po kayong mga ospital sa inyong lugar sa probinsya, suportado ng provincial government. Kung yan naman ay nakakuha ng PhilHealth ng funding in terms of payment, siguro may konti lang bayad, pero umiikot na ang pondo within that hospital. And Madam Chair, for the 5th time, inulit ko na po sa HFEP, ano po yung basis. I don't know if kung si Congressman Sontay satisfied doon sa explanation. Ako ho, Quezon City pa lang, doon sa nakita kong binigyan yung barangay, hindi ho totoo nangyayari yun. Pumunta ka doon sa barangay na yun, hindi ka magagamot doon. At hindi ho totoo na pwedeng gawin yung sinasabi nilang private care facility. Mabuti na nga, nag-target na lang sila ng 100, 1,000, focus doon yung pondo, pagandahin talaga. Kaysa yung ganitong tinapon lang nila, tig 100,000, tig 500. So Madam Chair, without a plausible explanation, walang malinaw na papapaliwanag, dito sa pondong to, Madam Chair, I move to suspend the budget, the approval of the budget of the Department of Health. Madam Chair, Madam Chair. Madam Chair, Vice Chair Alvarado? Madam Chair, alam niyo po sa mga kasagutan po ng DOH sa mga tinanong ni Chairman Mike Defensor ng Public Accounts ay nangangamoy po ito ng korupsyon, Madam Chair. At sinusuportahan po ng representanteng ito yung motion po
ni Congressman Defensor na isuspindi muna itong hearing na ito hanggat hindi po natin naayos yung usapin po ng mga HPEP, Madam Chair, dahil bilyon-bilyong piso po yung ating pinag-uusapan dito. At yan na nga po mga kabayan. Anong masasabi nyo kaugnay nito? Mag-comment lamang po. Maraming salamat!